Uy, good morning. Sana okay ka lang ngayong araw. Tara, kape tayo sa dagat. Yung word na trigger, lagi nating naririnig lately, ano? Ayon sa dictionary, yung kabaliktaran daw nun ay glimmer. Nakita ko lang din to sa mga post sa social media, kaya hinahanap ko nga kung totoo. And true enough, ang trigger ay something na nagpo-provoke ng negative emotional reaction na madalas ay kaakibat ng lumang hinanakit, pagkabalisa o trauma. Nagdudulot ito ng pagdududa, takot o kaya kalungkutan. Wala tayong masyadong control sa mga to eh. Pero ang glimmer, on the other hand, ay maliit na moments na nag-spark ng positive emotion katulad ng ligaya, kapayapaan, pasasalamat, at pagkakampante. Yan, may control tayo Hi, dyan. Agnes. How is you? Morning! This is nice. Maganda nga, thank you for insisting to bring the upuan. Present lagi ang mga glimmers eh, pero nag-require ng awareness at intention. Lock mo muna. Oh. And the pancake is in the works. Ito yung ilang mga examples ng glimmer. Yung banayad na ihip ng hangin sa mainit na araw pag tumama sa mukha mo. Sarap, diba? Yung tunog ng ulan na tumatama sa bintana o bubong. Kanta na nag-remind sa'yo ng masasayang alaala. Slice ng cake na hindi mo inaasahan sa kaarawan mo. Minsan ko lang tong naranasan na nagulat ako. Ang sarap pala eh. Yung genuine ng ngiti ng mga strangers. Yung amoy ng pandesal sa umaga, tapos yung tunog ng kutsara sa baso kapag hinahalo mo yung kape mo. Kapag meron kang bagong laban na kumot. Pag na-observe mo rin yung mga masasayang mga tao sa paligid mo, nakakadagdag din ng kasiyahan para sa'yo. Yung mga quote-and-quote mabababaw na joke na nagpasakit ng tiyan mo, yun, glimmer din yun. Yung tunog ng alon na maliliit sa dagat, ayan. At marami pang iba. Siguro habang sinasabi ko yung mga examples na to, ay may mga naiisip ka na rin. Kapag raw tinrain natin ang ating mga isip na maging palahanap ng glimmers, yung mga micro moments o maliliit na moments na yan ay magiging mas visible. Siyempre, may enhance din ang mindfulness at pagiging present natin. And therefore, ay magiging mas masaya ng kahit kaunti kung hindi man sobra ang seemingly just another day natin. Sa ibang salita, ang paghahanap ng glimmer sa isang practical na paraan para sa pagde-develop ng pagiging mapagpasalamat or yung attitude ng gratitude. Alam naman natin na ang pagkakaroon ng gratitude, yan yung paraan ng pamumuhay ng mga tao sa sarili kong salita ay steady lang. Kumusta? Steady ka lang ba? Cheers!